So guys, tara na tikman natin ang famous na Dubai chocolate. Ito ang tinatawag nila na Pistachio Kunafa chocolate. 100 gram. Tara na at buksan natin para makita mo din ang itsura nito sa loob. Ay, ano may nagaling sa akin? Ang sarap talaga. Hanggang dito na lang at see you sa mga susunod na video. Bye!